Te, kumuha ko ng i-terminal, te, ha? Te, kumuha ko ng i-terminal. Hindi nabasa. Kumuha ko ng i-terminal, ta. Tatlo. Meron nga ako doon tingnan. Ayan. May kawit yan na yun. Ay, sakto ba? Sa gawaan na kasi marami rin yun eh.
paunahan. Diyan may napansin kang ano, wala nang ipang aliti ko. Hanap ko nga kanina.
kalahati lahat.